up ka-adventure? Nandito na po kami sa aming palaro. Kasama si Mary Joy. Kaway, Mary Joy, kaway. Ito ang kukontra ni Madam Auring mamaya. Si Ate Christine, kaway. Kaway, Kuya Patrick. Kaway, Ate Marian. Kuya Rimar, kaway. Ang palaro namin, Apple Challenge po. Kasama si Madam Auring ang magbigay ng kasiyahan sa inyo. What's up ka-adventure? Titingnan natin mamaya kung marunong ba si Madam Auring kumain ng apple. Mananalo ba si Madam Auring, mga ka-adventure? Okay mga ka-adventure, don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. God bless po. Ready po? Tara po. Tingnan natin si Madam Auring. Amigos, amigas, nandito na po kami sa palaro namin si Renato Adventurer. Siya ang magbibigay ng premyo, 50 pesos ang manalo ng Apple Challenge. Ito po ang Apple Challenge kasama si Mary Joy. Kaway, Mary Joy. Kaway. Oh, ito po si Ate Christine. Ito po ang kasali kasama ko sa Apple Challenge. Si Kuya Patrick. Si Ate Marian. Si Kuya Remark. Ito ang kasama ko sa palaro sa Apple Challenge. Ngayon ang gagawin ay ito ang walang kamay, ang bibig lang ang kakain diyan. Ganyan. Okay? Okay po, amigos, amigas. Mag-uumpisa na po kami sa challenge namin. Sige po. Let's go po. Sige, igit diha, ayaw kabot diha. Daan naman nagsabot ka. Way kabot. Nakaingkit na. La, ingkit na. Mary Joy. Uy, kamot. Tubag diri. Kamot taway, kamot. Amazing. Diri, ayaw pagyan mo guys.
Yung paplet na limo daw. Imuha Mary Joy. Diyan na. Ay, nagpunta. Ay, albaga na diba? Emojier. Amazing! Kumulak. Duhag Mary Joy. Kamot, Mary Joy. Kamot lagi Mary Joy. Kamot ba? Sige. Kumulak. Kamot duha. Kamot. Ayaw ko na. Kamot lagi Mary Joy. Di ka sabot. Inakuha ka ba? Ato ako ang awak bi. Ma. Kamot Rick. Kamot lagi. Kamot lagi. Oh, Joy. What? Joy, kind of. Hindi na kumain. Kamot sila para makabalon. Taon ni Madam Auring. Yes, Madam Auring ya. Hi. Hi. Huwag kayo lang ganito. Diri nga, wapagani mo na. Nga diri, Marian, nga diri. Lisod. Finish. Si Rimas mo, talik ko no diri. Dito ka be. Dito ka tre. Kaduha.
Tulo na lang din sila. Red. Tiyaw di balamot. Duha dalag sila o duha dalag. Tayo, tayo, tayo. Tayo. Patras ka. Okay, what's up, ka-adventure? May nanalo na po. Dalawa din ang nanalo ngayon, si Kuya Patrick o si Ate Marial ang nanalo sa aming challenge sa Apple Challenge. Hindi po nanalo si Madam Auring, hindi pa nanalo si Madam Auring ka-adventure. Okay, ibibigay ko na ang 50 pesos na premium nila kay wala man nanalo si Madam Auring, hindi natin mabibigyan. Oh, don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer. Okay, o anong sabihin nyo kay Renato Adventurer? Salamat. Salamat sa Apple. Apple, hindi. Salamat sa 50 Apple. Oh, oh, tag 25 kayo ha. Oh, kayo ang nanalo ng kusog masiba kumit-kit ng Apple. Okay? What's up? Thank you. Sana nagustuhan nyo ang video namin. Don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer. Thank you po.